kumuha na kami ng tuyom, tsaka konting kinasol. Nandun yung tuyom. Wow. Perfect. Siguro dun sa pinuntahan niyang location ng mga tuyom is malalaki. Kasi yung mga maliliit, binabalik namin sa dagat. Ayun, gumagalaw. Kukunan pa namin yan ng tinik para hindi kami maano. Doon siya. Medyo maingay dito kasi may nagpa-practice ng banda. Sobrang init. Yun, mayroon na naman. Doon nag-iingay, doon yung may nag-iingay. Meron mga estudyante nagpa-practice dyan. Ganda dito, Diyos me. Asa na yun? Doon kami papunta, yun siya oh. Yung isang kasama namin nandun. Yun. Yun. Yun yung kasama namin.